bansa ay tumutok na dahil oras na para sa napapanong balita tungkol sa gama teknolohiya sa bansa. Ito ang DOST Report. Magandang araw Pilipinas, ako po si Oling Miranda, ang inyong kapatid sa Imbabawid. Ngayon ay March 5, 2021. Handa na ba kayo sa mga balitang gam na dala namin ngayong araw na ito? Dahil si Secretary Boy, mga kaibigan, handang-handa na. Secretary Boy, magandang araw po. Magandang araw, Onin, at sa lahat ng ating taga-subaybay. Marami tayong dalang bagong balita ngayon. Yes, sir. Pero bago po lahat, gusto ko munang batiin po kayo, Secretary Boy, dahil sa mga parangal na inyong tinanggap mula po sa Philippine Federation of Professional Associations or PFPA, ang Professional Distinction Award at ang Professional Excellence Award. Secretary Boy, congratulations po at talagang kami po ay proud na proud sa inyo, Secretary, na kami mga nais sabihin. Siyempre, ako ay nagpapasalamat sa kanila kasi ito ang samahan ng lahat ng professional association sa buong bansa. Iba-ibang grupo yan. Mayroong grupo sa enhinyeriya, may grupo sa siyensya ng medisina at ibang related professions, at iba-iba. Siguro mga 4 na grupo yan. So, doon ako kasali sa engineering at sila ang nag-nominate sa akin. At nagpapasalamat ako sa award na ito dahil siyempre recognition ito ng mga kapwa professionals. Yes. All right, sir. Once again, maraming salamat po and congratulations, Secretary Boy. At ngayon naman po mga kaibigan, narito na at ating alamin ang update tungkol sa Science and Technology Program sa bansa sa sektor ng kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. Narito po, Secretary Boy de la Peña. Magandang araw muli at ngayon ay bibigay ko ang mga naganap nitong nakaraang linggo o ang mga updates na mula sa aming departamento at kasama dito siyempre yung mga projects na aming sinusuportahan. Ganun pa rin, magsisimula tayo sa kalusugan at kabuhayan and then magkakaroon tayo ng konting break at tutuloy tayo sa kaayusan at kinabukasan. Ang unang balita dito ay update mula sa DOST, Philippine Council for Health Research and Development, at ito ay may kinalaman sa ongoing BCO clinical trials sa Philippine General Hospital para sa mga hospitalized patients. Medyo nahihirapang kumuha ng mga pasyente na papasa doon sa screening, ano? Pero ngayon ay meron ng 19 na enrolled sa study. Okay? 10 noon ay under the BCO regimen at 10 ay nandun sa tinatawag na control group or standard care. Pero alam mo ba na ang pinanggalingan nitong 19 na ito ay 434 ang in-screen na pasyente na nag-qualify do sa criteria. At ito ay bahagi ng ating target na mahigit na more or less mga 100 pasyente ang kailangan natin dito. Okay? So meron ng 13 na nakatapos dun sa regimen. Okay? So magtutuloy na tayo sa kabuhayan agad at ang una nating report ay may kinalaman sa isang paborito nating pagkain. Ito ang tawilis na considered na ngayong isang endangered species. Nagkaroon tayo ng isang major breakthrough in tawilis conservation research, and this was achieved by the Limnological Station of the University of the Philippines, Los Baños, na pinamumunuan ni Dr. Vivian Camacho, ang pangkasalukuyang station manager noong station na yon, at isang associate professor ng animal biology sa Institute of Biological Sciences. The team has successfully kept Sardinella tawilis, locally known as tawilis, alive for several weeks in captivity at the UP Los Baños station, away from Taal Lake where it is known to be endemic. This species is found only in Taal Lake and nowhere else in the world, and has been declared as endangered by the International Union for Conservation of Nature last January 19. So with the phreatic eruption of Taal volcano early last year,
the DOST Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources, R&D or PICARD, commissioned the UP Los Baños Limnological Station to do a research project entitled the Fish Ark Project for Taal Lake, Direction for Conservation of the Endemic Freshwater Fish Sardinella tawilis, with the primary goal of saving tawilis from possible extinction should there be a massive eruption. This is a significant development in tawilis research, since this is the first time that this endemic fish has been successfully collected, transported, and reared alive ex situ outside of Taal Lake. Okay? Ang susunod naman ay isang proyekto na pinondohan ng ating DOST Calabarzon sa kanilang Food Innovation Center dito rin sa UP Los Baños. At sila ay naglunsad ng 50 bagong processed food products nitong karaang March 2. At ang mga ito ay pinroduce, actually ino-operate ang ating Food Innovation Center ng ating Institute of Food Science and Technology sa UP Los Baños. Okay? So the activity or the launching, dubbed as 50 Shades of Taste, Food Innovation Center at UP Los Baños launched its own version of ready-to-eat products. Ano? Umpisa natin sa ready-to-eat duck products, instant vegetable dishes like chop suey and pinakbet, okay? Food ingredients like Pinoy curry and kamyas taro sinigang, yung kanilang ready-to-drink beverages like soy milk ube, spray-dried juice beverages like sapinit juice powder, snacks like vacuum-fried tofu, and ready-to-fry products like kangkong. They have propek and vacuum-fried orange kamote buchi. These are all innovative food products developed at the Food Innovation Center in UP Los Baños. They did this during the 112th anniversary or Foundation Day of the University of Los Baños College of Agriculture. Ang susunod naman ay ang report ng DOST Region 6 tungkol sa kanilang ibinigay na tulong for improved packaging materials and label designs to 15 Guimaras agribusiness enterprises. Okay, so the DOST Region 6 grants new and improved product labels and packaging designs to these enterprises in the province of Guimaras. The packaging assistance is under the project Enhancing the Market Competitiveness of Western Visayas Agriculture and Fisheries Product through Packaging Improvement. Ang mga produktong na-cover nito ay yung mga kabilang dito yung fresh fruits like mangoes and dragon fruit, mushroom products, cashew nuts, jams and jelly, tableya, dried fish, bagoong, calamansi juice, wine, BCO, dried fish, and mushroom products, of course, including baked products. Ang susunod naman ay isang report mula sa DOST Mimaropa at ito ay tungkol sa kanilang proyekto na katulong nila ang DOST Food and Nutrition Research Institute. Sila ay nagdaos ng isang business forum, virtual siyempre, para i-promote yung mga technologies for health and nutrition. At siyempre, ang mga produktong ito ay na-develop naman sa DOST Food and Nutrition Research Institute. Okay, and they are actually ready for adoption and commercialization. 56 participants coming from the micro, small, and medium enterprise sector, as well as from the local government units and the provincial nutrition action offices joined in that activity. The technologies presented are actually complementary foods. For example, yung ating mga rice bongo blend, the rice bongo sesame blend, rice bongo crunchies, rice bongo curls, ready-to-eat complementary food for infants and young children, and micronutrient growth mixes. At saka yung iodine-rich drinking water, tawag nila doon ay tubig talino, at yung kanilang brown rice bar, pancit canton with squash, bakery products with squash, and multi-nutrient
extruded rice kernels, as well as the enhanced Nutriban. So itong lahat na ito ay certified ng Food and Nutrition Research Institute na magaling para sa malnutrition reduction program. Lalong-lalo na dun sa mga bata na ang edad ay 6 na buwan hanggang 23 months old. Nagdaos din sila ng survey para malaman ang interest ng mga participants on becoming technology licenses. Ang susunod naman natin ay may kinalaman sa pagbibigay ng land bank. Actually, ito ay bahagi ng proyekto ng Technology Application and Promotion Institute ng DOST, tulong para sa mga inventor. So, nag-approve sila during this first quarter ng tatlong ng financial support to 3 inventions under the DOST TAPIS Innovation and Technology Lending Program, katulong ang Land Bank of the Philippines. Ito ay ibinigay sa mga sumusunod na imbensyon. Ang mosquito larvicide comprising of calcium hydroxide and clinoptilolite. Okay? At ang pangalawa ay grains thermal speed drying tray assembly. At ang pangatlo ay ang microbial inoculants with extended shelf life. Mapapansin natin na ito ay may kinalaman sa health at may kinalaman din sa agriculture. Ito ay bahagi ng provisions ng batas para sa mga assistance sa inventions, at ito ay ini-implement ng TAPI at ng Land Bank of the Philippines. So inaasahan natin na marami pang ma-approvean dito sa susunod na quarter. Ito ang unang bahagi, ang ating kalusugan at kabuhayan. Maraming salamat po, Secretary Boy, para po sa unang bahagi ng inyong pong pag-uulat. Marami pa kayong dapat malaman, kaya huwag kayo alis, magbabalik pa ang DOST Report. At nandito naman tayo ngayon sa Narito pong muli, Secretary Boy, para sa pagpapatuloy ng DOST Report, Secretary. Marami tayong report sa kaayusan. Yung ating pangatlong K, ang una ay isang accomplishment ng ating DOST Industrial Technology Development Institute or ITDI. Sila ay nakapag-publish ng isang bagong calibration and measurement capability or CMC for gauge pressure. At ito ay na-publish sa International Bureau of Weights and Measures Key Comparison Database o tinatawag nilang BIPM-KCDB through the National Metrology Laboratory of DOST ITDI. At ito nga ay isang bagong calibration and measurement capability on pressure measurement, particularly gauge pressure. Okay, so ito ay sa tulong ng Asia Pacific Metrology Program at sa ilalim ito ng mass and related quantities. All data that were listed in this have been reviewed and approved within the International Committee for Weights and Measurements Mutual Recognition Agreement. So this CMC is for the calibration of pressure gauges, and it is actually using the direct comparison method with a gas pressure medium. Ang susunod naman ay may kinalaman, isang proyekto sa pag-upgrade ng skills ng mga truck drivers dito sa Pilipinas. Importante ito. At ito ay isang proyekto na sinusuportahan ng DOST PSERD or Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technologies, R&D. At ang magkakatulong dito sa proyektong ito ay ang Technology Institute of the Philippines or TIP at saka yung kumpanya na ang pangalan ay Quick Trans Cargo Moving Incorporated, one of the leading trucking companies in the logistics and trucking industry
in the country. Kabilang ito dun sa ating mga collaborative research between industry and academe under the Cradle program or collaborative R&D to leverage Philippine economy. Ang pangalan ng proyektong ito ay Drivers Roadworthiness Improvement Verification, Education, and Readiness for the Philippine Logistics Industry. Okay? Ang short name nun ay driver.ph, which this will create hardware and software solutions to train Filipino truck drivers using Internet of Things. Okay? So researchers aim to integrate various concepts ng information and communications technology such as gamification, Internet of Things, artificial intelligence, and data analytics to provide comprehensive end-to-end solution to produce roadworthy truck drivers to minimize accidents that result to damage to property and loss of lives. So all of this information will be analyzed to uncover patterns and come up with a scientific evaluation of the driver's competence on the road. Okay? Ang susunod naman natin ay isa namang development mula sa ating Forest Product Research and Development Institute at katulong naman nila ang Forest Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources. Ito ay isang proyekto na nagde-develop ng isang wood identification mobile phone application that will quickly and accurately identify initially 30 commercially traded wood species in the Philippines. No? So using an app and of course may mga inputs na kailangang information ay malalaman kung anong klaseng species ito from among 30 commercially traded wood species. Ang susunod naman ay isang magandang balita mula sa ating Electronic Products Development Center or EPDC. Sila ay binigyan ng accreditation ng American Association of Laboratory Accreditation as a testing laboratory. Our DOST Electronics Product Development Center has been accredited as a testing laboratory by the American Association for Laboratory Accreditation. This accreditation will allow our DOST EPDC to perform compliance testing on equipment subject to the Commission's Declaration of Conformity and certification rules. Ang ating IATF, ang Interagency Task Force, particularly on emerging infectious diseases, ay nagpasa ng isang resolution number 101 mandating the use of DOST's S-PaSS nationwide as the one-stop shop application or communication for travelers. The S-PaSS, which actually refers to Safe, Swift, and Smart Passage, was actually developed by DOST Region 6 in an online travel management system which can be used by local government units to facilitate incoming and passing through travelers to their localities. Clients or visitors will be monitored by scanning their unique S-PaSS QR code and automatically records such visit to its e-logbook for recording and monitoring purposes. The S-PaSS is now ready for deployment. Coordination meetings between the Department of Science and Technology, the Department of Interior and Local Government, and the Joint Task Force COVID-19 for the rollout of the system are being conducted, and DOST is already coordinating with local government units for the activation of their accounts and for the full rollout. Trainings on S-PaSS are likewise being conducted. There is news from the Philippine Textile Research Institute about their testing services in action. Okay, so they have actually been very active with the testing services, particularly servicing many departments like the Department of Public Works and Highways, the Philippine National Police, the Armed Forces of the Philippines, and of course our power distributor Meralco. Many may not know that the Philippine Textile Research Institute of DOST
is the only geotextile testing laboratory in the country. The institute has been in partnership with the Department of Public Works and Highways, and at least 8 infrastructure projects from Masbate to Mindoro are under test evaluation for mass per unit area, thickness, tensile strength and elongation, puncture resistance, apparent opening size and water permeability, permittivity to ensure adherence to international standards, and secure the safety of the public with the use of the right materials for government infrastructure projects. Okay, these are for the hard goods. On the soft goods side, while testing for hospitals, for gowns and linens and communities for face masks continue, the Institute is also testing for basic performance properties of fabrics in the procurement of uniforms of the Philippine National Police, particularly in the implementation of tamang bihis intended to enforce stricter measures on the regulation and control of the use, manufacture, sale, and distribution of PNP uniforms. Rain tests also are being conducted for poncho tents, submitted for public bidding, and on the other hand, are being pitched for the armed forces of the Philippines. For Meralco, the tests that are being conducted are for the apparel manufacturer that is supplying the apparels for the Meralco linemen according to Meralco specifications. At dadako na tayo sa huling K, ang kinabukasan. Ito ay tungkol sa pagkaka-aproba ng DOST at ng Ministry of Science and Technology of China ng joint R&D projects for 2021. Ito ang unang 8 proyekto na naaprubahan para sa 2021 at ito ay itinuturing na inaugural offering ng DOST-MOST Joint Research Program. Ito ay idinaos noong February 24, 2021. Ang virtual launch activity ay sinalihan ng Chinese Ambassador to the Philippines, si Huang Xilian, ang Philippine Ambassador to China, Jose Santiago Santa Romana, representatives from the DOST councils, also from the Department of Foreign Affairs, from the Academe, and the 8 project leaders who showcased their projects through a video presentation. At ako'y nandoon sa event na yon. Ang susunod ay isa pang magandang balita. Ito naman ay ang collaboration ng ating DOST Philippine Nuclear Research Institute at ng Australian Nuclear Science and Technology Organization. Sila yung magka-counterpart, ang PNRI sa Philippines at ANSTO on the part of Australia. Pumirma sila ng isang Memorandum of Understanding to pursue collaborations on a wide range of nuclear areas. Ang ANSTO, ito yung sa Australia, is one of the best nuclear research agencies in the world and a leading producer of medical isotopes. The Memorandum of Understanding will allow young and potential Filipino nuclear scientists to train at ANSTO, as well as to jumpstart visits of Australian nuclear experts to share cutting-edge nuclear science developments with Filipino nuclear scientists. Ang susunod naman ay magandang balita tungkol sa ating mga guro sa science at mathematics. Ito ay ang pagbibigay ng DOST Science Education Institute ng Star Awards. Best Brightest Star for 2020. Ito ang search for the brightest science teacher academy for the region's graduates. At ito ay isinagawa noong March 3. At siyempre virtual awarding muna at ang tumanggap ng award bilang pinakamahusay na trainee, okay, sa ating STAR or Science Teachers Academy for the Regions na ino-operate ng Science Education Institute in support of the Department of Education is Mr. Don King Evangelista from Nabotas National High School at si Miss Janice Valdelobar of the Don Restituto Central School. Nandito na tayo sa pagtatapos ng ating report. Isasama ko na ang aking
pagiging speaker sa pagdaraos ng Philippine Celebration of World Engineering Day na in-sponsor ng Manila Water Foundation. At ang hinighlight natin dito ay ang mga initiatives ng DOST to contribute to the attainment of sustainable development goals. Dito ay ipinakita ko rin kung gaano kahalaga ang engineering dito sa aming organization, at napakalaking bahagi ng aming manpower, almost 20% are coming from engineering backgrounds, At mahalaga sila para sa pagre-research, pag-transfer ng technology, at sa pagbibigay ng mga services. So yan ang ating balita para sa linggong ito. Maraming salamat. Maraming salamat po, Secretary Boy, at sa aming pagbabalik. Pag-uusapan natin kung paano magiging safe, swift, and smart ang pag-travel sa Pilipinas ngayong panahon ng pandemya gamit po ang S-PaSS Travel Management System na dinevelop po ng DOST Region 6. Wag po kayo alis, magbabalik pa ang DOST Report. Ang agham at teknolohiya ay daan tungo sa pag-unlad ng bayan. Susi sa pag-unlad ng ekonomiya, patungo sa magandang kinabukasan ng bawat isa. Paglikha, paghahanap, at aplikasyon ng kaalaman para sa kaunlaran ng pangkalahatang pamumuhay. Ay sinag ng pag-asa. Ay importante sa pag-unlad ng ekonomiya ng isang bansa. Ang game changer para sa new normal. Ay susi sa kaunlaran. Ay mapagpabago, napapanahon at tumutugon sa mga pangangailangan ng lipunan at patuloy nitong pag-unlad. Ay sandigan ng buhay at ang maghahatid ng magandang kinabukasan. Ay tulay at lakas tungo sa kaunlaran ng ating ekonomiya. Susi sa kaunlaran. Ang siyang mangunguna sa pag-unlad ng Rehiyon 1. Ay susi sa pag-unlad ng Mindanao. Ay sandigan sa pag-unlad ng ating bansa. Ay para mabago at umusbong ang buhay ng mga seaweed farmers. Para sa mga pamilya na nakatira sa mga pamayanan na jida at walang kuryente. Ay para rin sa pag-create ng mga livelihood para sa mga small farmers natin and IT communities. Para sa ating mga kapatid na lumad dito sa Davao Region. Ang agham at teknolohiya ay para sa bayan. Ang agham at teknolohiya ay para sa pagbabago at pag-unlad ng bawat Pilipino. Kayo po'y nakatutok sa DOST Report. Hindi na po required ang travel authority mula sa Philippine National Police at medical certificate mula sa mga local government unit health office para sa mga nais mag-travel. Ito po ay dahil sa ipinatupad na Harmonized National Travel Protocol for Land, Air, and Sea na inirekomenda po ng Department of Interior and Local Government o DILG. Parte po nito ay ang paggamit ng one-stop shop application ng lahat ng mga travelers. Ito yung Safe, Swift, and Smart Passage o yung S-PaSS Travel Management System ng Department of Science and Technology. At upang tulungan tayong ipaliwanag itong S-PaSS ay narito ngayon kasama natin ang DOST Region 6 Director, si Director Rowen Gelonga, at actually sa kanila nanggaling itong S-PaSS. Director Rowen. Magandang araw po, Secboy at Onil, at magandang araw din po sa ating mga viewers. Pag-usapan po natin ito nga na-develop po ng DOST mula sa inyong rehiyon na isang one-stop shop application para sa mga travelers. Ano po ba ang S-PaSS at paano po nagsimula ang ideya na nag-develop tayo ng ganitong teknolohiya? Secboy, O'Neil, at sa ating mga viewers, ang S-PaSS ay isang online travel management system. Pwede po itong gamitin para maipaayos natin yung biyahe ng ating mga kababayan, lalo na po kung sila ay pupunta sa mga lalawigan or sa mga local government units na mahigpit po ang mga travel protocols, yung mga restricted areas natin. Lalo na po kung ating mga travelers ay dadaan sa mga airports at saka sa mga seaports natin. So alam naman natin na isa sa mga unang tinamaan talaga ng COVID-19
ay ang mobility, ang movement, yung paggalaw ng ating mga kababayan, no? So, maalala natin, starting last year, meron tayong maraming mga lockdowns, may mga quarantine tayo, at medyo mahigpit po yung ating mga border controls, no? Lalo na nung nagsimula ng ating pandemya. Ngunit sa ngayon, kailangan na natin napayagan ang mas maluwag na pagbiyahe ng mga tao sa bansa upang paunti-unti nating maibalik ang ating economic activities. Ayon nga po sa ating mga economists, sa ating mga economic managers, umabot po sa almost 9.5%, no? Halos 10% ang pagbagsak ng ating ekonomiya noong taong 2020. At gusto nating huwag nang lumala pa yung sitwasyon ng ating ekonomiya. Yan po yung dahilan kung bakit yung ating IATF, yung ating Interagency Task Force, no, ay nagpalabas po ng resolution. Ito po yung resolution number 101 nung nakaraang February 26. Yung isa po sa mga importanteng provision nitong resolution na to ay tinatanggal na po yung travel authority na binibigay ng ating Joint Task Force COVID Shield. Kasama na po sa pagtanggal ng sinabit natin na travel authority ay ang medical clearance certificate. No? Dati kasi, bago itong Resolution 101 na lumabas, pag ikaw ay luluwas, no, sakay ka ng barko o sasakay ka ng eroplano, kailangan mo talaga ng travel authority. Mandatory po ito, no, 100%, walang exemption. No? Ngunit alam naman po natin na dahil nga sa gusto nating lubagan na ng konti yung paggalaw ng ating ekonomiya, tinanggal na po itong ating travel authority. Ngunit alam naman natin na meron palagi tayong mga exemptions, no? At sa puntong ito, may mga probinsya tayo, may mga lalawigan tayo na medyo may problema pa rin talaga yung pagdami ng ating COVID-19. Kailangan natin na ibalanse yung pagbalik ng ating economic activities side by side with the safety and the well-being ng ating mga kababayan. At dito po papasok si S-PaSS. Kasi yung S-PaSS po yung gagamitin ng ating mga LGUs para ipaalam na mayroon silang travel restriction at kailangan mo pong i-coordinate ang biyahe mo papunta sa mga selected na mga LGUs na ito. Please take note sa ating mga viewers, hindi ito para sa lahat ng mga lalawigan o sa lahat ng mga highly urbanized cities na pupuntahan natin. No? Gagamitin natin yung S-PaSS kapag yung isang lalawigan, isang highly urbanized city, ay nagkaroon sila ng travel restriction. So ang S-PaSS po ay pwedeng gamitin ng ating travelers sa pag-apply ng kinakailangan ng mga dokumento bago po tayo pumunta doon sa LGU na may doon tayong mga travel restriction. Dahil online po ito, systematic at organized, at saka mas mabilis ang transaksyon, ikumpara sa nakakagawian na pag-contact sa LGU sa pamamagitan ng text, ng tawag, ng email, kung minsan gumagamit yung ating mga travelers ng social media platform. No? So yung ating namang LGU, dahil information system nga ito, mas organisado ang transaksyon, madaling iprocess, madaling mahanap yung mga impormasyon na kailangan nila, at mabilis yung pagka-respond nila sa mga request ng mga taong gustong pumunta sa kanilang mga localities. So sa nabanggit ko na, gagamitin natin ang S-PaSS kung ang pupuntahan natin na LGU ay mayroong travel restrictions. Kung wala naman po, at majority na ngayon sa ating mga LGUs unrestricted na ang pagpunta sa kanila, hindi na kailangan ng mga travelers natin ng S-PaSS. So Secboy, Onin, sa ating mga viewers, ginawa natin yung S-PaSS para matulungan ng ating mga local government units at ang iba pang ahensya ng pamahalaan sa paggamit ng digital at online systems. Para naman yung ating serbisyo sa ating mga mamamayan ay lalong maging mabilis at epektibo. Ito naman talaga yung mandate ng Department of Science and Technology, ang paghanap ng mga solusyon sa problema ng ating taong bayan. Actually, yun nga itatanong ko, kung para kanino nyo unang ginawa. Obvious naman na ginawa nyo yan, Director Rowan, para sa iyong Region 6. Ano? Pero ngayon ay biglang nalagay sa national limelight. So ano ang masasabi mo tungkol doon? Secboy, sa ating mga viewers,
talagang una namin ginawa yung S-PaSS para dito sa aming PNP station, no? Kasi kung maalala natin, yung ating travel authority ay talagang yung Joint Task Force COVID Shield ang nag-i-issue nito through our different PNP stations. Yung pag-issue kasi ng travel authority ng ating PNP dati, talagang mano-mano yan, no? Manual yan. Pupunta ka physically doon sa PNP station, dala-dala mo yung mga papeles mo, yung mga dokumento mo, isasabit mo sa kanila, maghihintay ka doon, no? Hanggang sa matapos nila yung pag-process ng iyong request for travel authority. So dahil nga ay mahaba kang physical presence doon sa PNP station at saka medyo mahaba yung proseso natin kasi pagpunta mo doon saka pala sisimulan yung proseso ng paggawa ng travel authority. Ginawa namin online yung process, no? So in the comfort of your home, pwede kang mag-login sa S-PaSS and then simulan mo na yung proseso sa pag-apply ng travel authority. Pwede mo na isubmit yung digital copies ng mga requirement ng ating PNP station. Tapos kung pupunta ka sa PNP station, parang na lang i-pick up mo yung iyong travel authority, no? So medyo mabilis na siya. At the same time, ginawa din namin yung S-PaSS para sa aming mga selected LGUs dito. Para meron silang online at real-time na pag-process ng biyahe ng mga kanilang mga constituents na na-stranded sa Manila, sa Cebu, at sa iba pang places sa Pilipinas, no? So nung last year, nung nag-impose tayo ng maraming lockdown at quarantine, libo-libo, no? Libo-libo yung ating mga kababayan na na-stranded sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya nga nauso yung ating term na locally stranded individuals, no? So para ma-facilitate natin yung pagbalik nila sa kanilang mga localities dito sa Western Visayas, ginawa namin yung S-PaSS. Kahit hindi pa gumagamit ang PNP station ng S-PaSS for Travel Authority, yung ating mga stranded na mga individuals, pwede silang mag-login doon sa S-PaSS account ng aming LGU, tapos i-register nila yung travel nila. So, ma-anticipate bago pa sila umalis ng Manila, malalaman na ng LGU na papunta na sila, makapaghanda na tayo dito ng ating vehicle na susundo sa kanila sa kanilang mga seaports or airports at mahanda din yung ating mga quarantine facilities, no? Sa ngayon naman, dahil wala na nga tayong requirement na travel authority galing sa ating Joint Task Force COVID Shield, ang ginawa po ng DOST ay inayos po natin yung S-PaSS para naman maiba yung gamit niya. Ngayon ililipat natin yung control ng travel from the Joint Task Force COVID Shield papunta sa ating mga local government units para yung bagong proseso na ngayon at saka yung bagong protocols na sang-ayon sa directives ng IATF yung susundin natin, no? At mabibigyan natin ng magandang management system ang ating mga LGUs upang sila ay makapag-manage properly ng mga pupunta sa kanila. So yun po yung rason kung bakit nag-develop tayo. Again, yung purpose natin is gusto ng Department of Science and Technology makapag-develop ng mga solution para sa ikabubuti ng ating pamahalaan at ng ating mga kababayan. Director Rowan, talagang maraming Pilipino po gagamit po ng S-PaSS. Pero paano ba ito ma-access? Pwede po ba yan through smartphones, both Android and iOS? Ang S-PaSS po ay isang web or isang internet-based app or system. Onil, hindi pa ito mobile app, no? So pwede mo itong ma-access sa pamamagitan ng internet browser ng kahit anong device, no? So pwede yung desktop computer, pwede yung laptop, pwede yung tablet natin, at pwede of course yung ating mobile phone, Android man o iOS, basta mayroon siyang internet browser, no? So kahit anong device yung gamitin mo para makapag-access ka ng S-PaSS, ay pupunta ka sa web address ng S-PaSS, which is s-pass.ph. Siguro, Director Rowan, in very simple terms, pwede mo bang i-enumerate yung step-by-step procedure para doon sa traveler? Yes, Sec Boy. Una sa lahat, yung pinaka-importante dapat magkaroon muna ng account ang ating local government units, no? Particularly ang ating mga provincial local government units
at saka yung ating mga highly urbanized cities. No? So, pinamimigay na po natin yung kanilang mga account credentials simula pa noong March 2. At tuloy-tuloy po yung ating mga trainings sa kanila. No? In fact, ongoing po yung ating mga trainings since the other day pa. At tuloy-tuloy po ito hanggang next week. No? Now, pag meron ng account yung ating mga local government units at saka na-activate na nila yung mga accounts nito, pwede na pong gamitin ng ating mga travelers ang S-PaSS. Yung unang tanong po sa ating mga kababayan, babiyahe ka ba sa labas ng region mo? No? So lalo na kung yung biyahe mo, ikaw ay sasakay ng barko o aeroplano. Kasi kung hindi ka naman babiyahe, hindi mo na kailangan ang S-PaSS. No? Don't bother anymore. No? Ngunit kung ikaw nga ay babiyahe, pumunta ka sa website ng S-PaSS. Nabanggit ko na kanina, pwede mong gamitin yung laptop mo, yung desktop, pwede kang pumunta sa mga internet stations, internet cafes, no? At of course, pag yung iyong smartphone meron siyang internet connectivity, pwede kang mag-browse doon, hanapin mo yung website ng S-PaSS, no? Yung paalala ko po sa ating mga viewers, ang S-PaSS po, sa nabanggit ko na kanina, ay isang internet or web-based na application at hindi pa po siya mobile app. So kailangan talaga yung ating internet browser. So sa nabanggit ko na, pupunta tayo doon sa site ng S-PaSS, yung s-pass.ph. At pagdating mo sa site, meron diyang listahan ng mga local government units sa buong Pilipinas. Yung request po namin sa inyo, tingnan nyo kung ano yung travel policy ng LGU na pupuntahan mo. Kung ang destination mo ay may nakalagay na restricted, kailangan mo gamitin si S-PaSS. Pag doon naman sa table na yon, sa listahan na yon, yung pupuntahan mo na LGU ay nakalagay unrestricted. So wala ka nang kailangan gawin. No? Subalit, kahit unrestricted ang pupuntahan mo na LGU, pero sa tingin mo naman, may madadaanan ka ng mga LGU or mga lugar na restricted, lalo na kung gagamit ikaw ng seaport sa airport, yung recommendation po natin is gumamit ka na lang ng S-PaSS. No? Kung wala ka pang account sa S-PaSS, gumawa ka ng account. So pagpunta mo dun sa ating website, makikita mo yung ating dashboard, mayroong sign up doon. No? So kailangan talaga, ito ay napakahalaga sa ating mga viewers, gentle reminder lang, kailangan po meron kang mobile number para makapag-sign up sa S-PaSS. Kahit gumagamit ikaw ng computer, kailangan mo pa din ng mobile number kasi doon ipapadala yung mga credentials mo. Okay lang po kahit yung mobile number mo is a foreign number. No? Kahit yung mga kababayan natin na nasa Hong Kong, nasa US, nasa Canada, pag gusto nilang bumalik dito at kailangan nilang pumunta sa kanilang mga bayan-bayan at restricted ito, pwede pong mag-register sa S-PaSS using your foreign mobile number. No? So napakadali naman po ng instruction sa pag-sign up. No? Kung mayroon ka ng account, kung tapos ka na mag-sign up, pwede ka nang mag-login. Pagpasok mo dun sa site mo, sa account dashboard mo, mayroong simple menu doon, no? Yung tatanungin ka kung ikaw ay APOR, no? So sa ating mga viewers na hindi masyadong familiar sa mga technical term na to, yung APOR po ay ang ibig sabihin nun is authorized person outside of residence. Pero yung ating bagong IATF resolution, dililimit niya lang ito sa APOR na taga-gobyerno, no? Yung mga nagtatrabaho sa gobyerno. So pag yes po ang tanong mo, wala ka nang kailangang gawin. No? You just take note na base po sa ating IATF Resolution 101, pag ikaw po ay APOR na nagtatrabaho sa gobyerno, kailangan mong dalhin yung iyong travel order signed by your authorized official, kailangan mo po ng ID, kailangan mo po ng itinerary. Yan po ay sang-ayon sa issuance ng ating IATF. At ito po ipapakita niyo sa mga authorities kung sakaling may magtanong kung ano yung nature ng travel mo. So pagpasok mo doon sa ating site, kung nakalagin ka na sa website natin sa S-PaSS, pag hindi ka naman APOR, tatanungin ka ng ating app, no? Ikaw ba ay nasa ECQ or MSCQ area? Pag yung sagot ay yes, talagang hindi ka pwedeng bumiyahe. No? Sasabihin ng system, you are not allowed to travel.
Pag hindi ka naman nasa ECQ or MECQ area, tatanungin ka saan ba yung current mo na location, saang LGU ka ngayon, no? And then next question dyan is tatanungin niya saan yung punta mo. Hindi mo na kailangan i-type ito kasi may pull down menu na siya. No? So makikita mo yung listahan ng lahat ng mga LGUs, no? So yung nabanggit ko na kanina, pag click mo sa destination mo tsaka lalabas na restricted siya, sasabihin ng system, kailangan mo mag-apply ng travel coordination permit sa LGU. Kasi hindi basta-basta pumunta doon dahil may mga problema nga sila doon. Baka mayroon silang mga COVID-19 na surge ng cases, no? So doon sa travel coordination permit, lahat-lahat andun na sa website natin. Sasabihin sa iyo ano yung mga dokumento na kailangan mo. Tapos pwede mo nang i-upload yung digital copy niyan doon mismo sa ating app. At ito ay matatanggap ng ating provincial LGU. Sa ating bagong Resolution 101, yung sabi po doon, yung ating mga LGU ay pwedeng mag-require ng RT-PCR test, lalo na kung nasa restricted sila na area. So yung result ng iyong RT-PCR test, gumawa ka ng digital copy, tapos pwede mong ma-upload doon sa S-PaSS. So matatanggap na nila yon. Tapos yung system mismo, syempre, it will take time kasi babasahin ng LGU yon, titingnan yung mga credentials mo, and then i-issue sila ng travel coordination permit na digital din, no? Ipapadala din sa iyo, doon mo din siya mada-download sa ating site. Now, on the other hand, sa ating mga viewers, ito yung sinasabi natin kanina, pag yung destination mo naman ay unrestricted, wala na tayong kailangan na travel coordination permit, no? Yung sabi lang natin, paki-review ng balak mo na daanan ng mga bayan-bayan at mga LGU kasi baka sakali meron dyan na medyo mahigpit yung kanilang pag-control ng mga dumadaan sa kanila. Yung suggestion namin is mag-generate ka na tinatawag natin na travel pass-through permit. Andun din yan sa ating website. Automatic din yan sasabihin na we suggest na mag-travel pass-through permit ka. Ito po ay self-generated. Wala pong mag-a-approve nito kasi maluwag na nga yung pupuntahan mo. Hindi ka naman nire-require ng pupuntahan mo ng travel authority. Ito lang parang documentation na halimbawa dumaan ka sa isang probinsya na medyo tight yung border control kasi tumaas yung kanilang mga COVID cases. Makasitahin ka, ipakita mo, dumadaan lang po ako. Ito pong aking travel pass-through permits, no? So ito pong ating mga permits, yung ating travel coordination permit, at ito pong ating travel pass-through permit, lahat ng mga ito ay digital, no? So doon siya ipapadala sa iyong S-PaSS account. Pwede mong i-save itong digital copies natin sa mobile phone mo. Pwede mo din itong i-screenshot, no? Yung ating mga travelers ngayon magagaling na sa mga digital technologies. I-screenshot mo yung iyong mga permit, i-store mo para hindi mo na kailangan gumamit ng internet. So kailan po siya sisimulan ng implementasyon ng paggamit po ng S-PaSS? Actually, yung IITF Resolution number 101 ay pinalabas noong February 26 nga. Ngunit dahil nga may kailangan tayo na ayusin pa, yung ating mga LGUs ay humihingi po ng kaunting padugit bago natin i-fully implement ang direktiba ng nasambit na resolution, no? Ako po ay nakapag-attend ng isang coordination meeting between the DILG at saka yung ating League of Provinces of the Philippines. At talaga pong nagre-request yung ating mga governors na huwag naman agad-agaran i-implement kasi kailangan pa namin ayusin yung aming mga local government units. Lalo na po yung ating Resolution 101 ay marami pa pong ibang mga provision, no? Yung pagtanggal ng mga medical clearance certificate, yung mga quarantine. So sabi ng mga LGUs, bigyan naman kami ng kahit 2 weeks na padugit para makapag-fully prepare kami sa ating pag-implement ng bagong guidelines ng ating national government by way of the IITF. Pero tayo naman sa DOST, ONID at sa ating mga viewers, Secboy, ongoing po, yung nabanggit ko na ito kanina, ongoing yung pagbigay ng account sa ating mga LGUs at highly urbanized cities, no? Nagsimula po ito noong March 3, March 4, tuloy-tuloy po yung ating pagbigay ng mga accounts. Nagkakadakin po tayo ng trainings para sa kanila. Hindi naman po mahirap yung training sa account ng mga LGUs, no? Kasi kailangan nila ng account para pwede pong gamitin ng ating mga kababayan, no?
Yung atin pong target is that hopefully by March 10, next week po, that's a Wednesday, at tapos na po yung lahat ng ating pag-roll out, no? At saka hopefully by March 10, nakapag-training na tayo sa ating mga local government units. Tuloy-tuloy po yan, nabanggit ko yan kanina. Every day po, starting I think March 4, may schedule kami na 10 o'clock sa umaga, saka 2 o'clock sa hapon. Tuloy-tuloy yan hanggang next week. Kasama na dyan yung Saturday. Yung Sunday, rest day muna tayo, no? So, balik naman tayo sa March 8, March 9, March 10. So, ina-announce po namin ito sa ating mga LGUs. Humihingi kami ng tulong sa ating iba't ibang mga DOST regional offices para po maipaabot sa ating mga LGU na may ganitong mga training. Pumili na lang po sila ng dates na medyo convenient para sa kanila, no? So yun, so yung target natin, Secboy, Onin, sa ating mga viewers, March 10 po, ready na po yung mga accounts ng ating mga local government units at pwede na po nilang gamitin at maging fully operational ang kanilang mga S-PaSS accounts. Meron akong dalawang tanong, Rower. Una, bali, ano ang maitutulong nito sa PNP, Philippine National Police, at sa LGU? Ang pangalawa kong tanong, kung ang isang tao ba hindi pa komportabling gumamit ng online system, meron pa ba siyang paraan na magagawa? Sir, yung sa unang tanong, yung PNP kasi with the new IATF resolution, parang yung bago na nilang task ngayon, at ito po ay nabanggit din ng DILG doon sa meeting with our local chief executives, ay dapat daw po mag-focus na sila sa peace and order, no? Kasi hindi na sila naatasang mag-issue ng travel authority, no? So yung bagong order do sa kanila balik tayo sa peace and order. So balit kung kailangan na nilang tumulong sa mga LGUs, lalo na kung yung mga LGU meron pang mga restriction na status sa kanilang mga travelers, pwede po silang mag-download ng tinatawag natin na S-PaSS QR code scanner. Ito po ay pwedeng i-download sa kanilang mga mobile phone na Android. Imbes po na dati marami silang titingnan ng mga dokumento, ipapakita lang po ng traveler yung kanilang QR code sa S-PaSS, iscan ng ating PNP station, andun na kagad, validated na kagad, na legitimate yung kanyang mga daladalang document. Either that is a travel coordination permit or merely a TPP. No? So mapapadali po natin yung trabaho ng ating mga PNP personnel. Sa case naman po ng ating mga local government unit, of course, nabagay ko na din to kaina, dahil information system ito na digital in nature, mas madali po yung pag-function nila. Tsaka pwede silang mag-generate ng report, no? Hindi nawawala yung kanilang mga information. Unlike dati, napakalat-kalat yung kanilang mga data. No? Iba na sa email, yung iba na sa text, iba na sa Facebook Messenger. Sa ngayon, isang system lang, andun lahat ng kailangan nila na information. Now, dun sa pangalawang tanong ni Secboy, unfortunately, online system talaga yung S-PaSS natin. So yung aming advice sa ating mga kababayan na medyo nahihirapan sila gumamit ng online system, patulong na lang po tayo sa pag-generate ng ating S-PaSS na account at patulong na lang po tayo sa ating pag-generate ng Travel Coordination Permit or TPP. Yung ginawa po namin is that bibigyan namin ng account yung mga PNP natin, mga PNP stations, tapos yung account naman ng mga LGU, may ganun din siya. Meron silang function na pwede silang tumulong na mag-apply ang kanilang mga constituents ng permit, no, in behalf sa kanilang constituents, no? So kung maalala natin, yung pag-apply ng pag-approve ng travel coordination permit in case na restricted yung LGU ay yung mag-approve yung destination LGU. But yung ating mga citizens, yung ating constituents, pwedeng pumunta sa ating LGU kung saan sila naka-reside ngayon o sa pinakamalapit na PNP station. Ayusin pa namin to sa ating PNP management, tapos pahingi sila ng tulong doon at pwede silang matulungan doon kasi yung kanilang account ay pwedeng gamitin in behalf sa ating mga kababayan. Ngayon po, sir, na na-institutionalize na ang paggamit ng S-PaSS bilang parte po ng travel policy ng bansa, meron bang idagdag na special features dito? Sa ngayon,
wala na muna, no? Medyo tutok tayo doon sa basic functionality ng S-PaSS, which is to facilitate yung pagbiyahe ng ating mga kababayan, in particular doon sa mga probinsya na meron pang mga travel restriction, no? So, yung maganda sana, wala na tayong travel restriction sa buong Pilipinas, no? Kasi yan yung gusto talaga nating mangyari, na sana pag maganda yung ating vaccination drive, medyo babagsak na significantly yung kaso ng COVID-19 sa buong bansa, at hindi na po kailangan yung ganitong mga system, no? Subalit, samantalang papunta pa lang tayo doon at tayo ay talagang pupunta dyan, pag may mga restrictions pa tayo, pwede pa pong gamitin natin yung S-PaSS, no? So, nabanggit ko na din to kanina, marami itong features para sa ating local government unit, no? Yung pinaka-importante dito, Onin, is that may mga report generation function siya, no? Andun lahat ng mga data. So, for decision making ng ating local chief executive, mabilis siya at saka science-based at information-based. Hindi siya haka-haka yung decision mo. Kasi malalaman mo kung ilang tao talaga yung during the period na restricted pa yung probinsya mo, alam mo kung ilang tao yung pumunta, ilan yung dumaan lang. So ganun po yung ating advantage ng S-PaSS. Director Rowen, kung may mga katanungan pong ating mga manonood tungkol sa S-PaSS, saan po sila maaaring makipag-ugnayan? Sa ngayon po, pwede tayong pumunta doon sa ating S-PaSS website, yung s-pass.ph. Meron tayong chat box doon, no? So meron tayong support personnel na nagmo-monitor. So every time may katanungan ka doon sa ating website, may sumasagot po sa inyo. Meron din tayong Facebook account, Onin, no? Marami na sa mga kababayan natin doon sila nakikipag-communicate sa atin, no? May nagbabantay doon sa ating Facebook account sa S-PaSS. At kung may mga katanungan po ay pwedeng pumunta doon. Pwede din tayo makipag-ugnayan sa ating iba't ibang mga DOST regional offices, no? So kami po ay humingi na ng tulong sa ating mga regional offices. May itinalaga na po tayong mga regional focal persons at handang-handa po sila na makapagtulong sa atin, no? At the same time, while we are still preparing for the full rollout ng ating S-PaSS system, tayo naman po sa DOST ay naghahanda na ngayon ng ating mas maigi na communication plan para po hindi mahirapan yung ating mga local government units, ang ating mga kababayan na talagang kailangan ng bumiyahe, no, papunta sa kanilang mga iba't ibang destination. At uulitin ko lang sa ating mga viewers, lalo na sa ating mga local government units, no, uulitin ko lang uli, may training tayo na ginagawa, no, every 10 a.m. at 2 p.m. every day, no, from March 4 up to March 10, para po ito mabilis na magamit ng ating local government units, ang S-PaSS. At kung kinakailangan po, i-extend natin yung ating training, no? Kung sakaling iba pang gustong humabol sa ating mga trainings. So yun lang muna, Onin, Secboy. Muli po sir, maraming salamat po. Engineer Rowan Gelonga, ang director po ng DOST Region 6. Secboy, baka may mga mensahe pa po kayo. Oo, siguro sabihin ko lang na patuloy tayong naghahanap ng solusyon sa ating mga nakakaharap na problema, gawa nitong ating di pangkaraniwang sitwasyon, at patuloy namang nag-aalay ng talino ang ating mga kasama para makatulong. So ang mungkahi ko sa ating mga kababayan ay itry natin itong sistema na ito at magtanong kung kailangan magtanong para rin yung nung una, parang nag-a-adjust tayo para paano mag-virtual meeting. Ngayon, nakasanayan na natin. So, itry lang at makakatulong yan. Yun lang. Maraming salamat po, Secretary Boy and Director Rowen. Susunod, sasagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan sa pagbabalik po yan ng DOST Report.
Makibigan, oras na para sagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. At para sa unang katanungan mula po kay Bel Surara ng Radyo Agilat na 25, ano po ang mga component ng S-PaSS? May age limit po ba para ma-avail ang S-PaSS? Yung components ay nabanggit na yung kanina ni Director Rowan, pero pwede niyang ulitin kung ano yung mga kailangang ihanda ninyo. Pero doon sa age limit ay sumusunod pa rin tayo kung ano yung mga edad na ina-allow na lumabas. Ano? So yung pa rin naman ang umiiral. Yung S-PaSS naman para to sa lahat ng mga allowed na pwede nang bumiyahe. No? So katulad din ito ng ating mga travel documents, kung tayo, particularly pag tayo ay sasakay ng eroplano o sasakay ng barko, hinahanapan ka ng mga documents. So pag ikaw ay pupunta doon sa LGUs na may travel restriction, kailangan mag-comply tayo sa kanilang requirement na dapat mayroong travel coordination permit. So ibig sabihin nito, dapat individual po yung ating permit. No? So sa nabanggit ko na din kanina, yung kailangan po is that mayroon tayong mobile phone para makapag-apply po tayo ng account. No? So kung ikaw naman ay minor, no? Baka hindi ka pa binibigyan ng mobile phone ng iyong mga parents, I believe na mahanapan po natin ng way yan para mabigyan ikaw ng isang S-PaSS na account. At saka siyempre, yung mga basic requirements, sabi mo nga kanina, kung ikaw ay government employee, kailangan mo pa rin ng travel authority. No? Okay. Alright. Ito yung tanong mula kay Monsi Serrano ng Philbiz News Online. Meron po bang group S-PaSS para sa mga pamilyang magkakasabay mag-travel? At paano po kung may kasamang sanggol? I think yung kailangan natin, parang standard na kailangan ko ikaw ay bumabiyahe sa nakasama mo yung pamilya mo. No? So kung magkasama po kayo, ideally po individual yung inyong S-PaSS account. Yung pag may kasama ka namang sanggol, wala pa pong mga identification yan, ibig sabihin naman yan hindi na siyempre hanapan ng appropriate authorities ng kukulang mga S-PaSS account or permits itong kasama mo na mga sanggol. No? So pareho din siya pag ikaw, sabi ko nga, pag sumasakay ikaw ng eroplano, hinahanapan ka din ng ID. So pag punta ka sa mga provinces na may restriction, papakita mo lang ang iyong travel coordination permit pag ito ay nire-require ng LGU. So solo-solo pa rin? Solo-solo? Yes, Secboy, ideally solo-solo siya kasi siyempre kailangan nating ma-monitor sino ba yung mga tao na pumasok sa ating territory. No? So every person counts. No? Hindi pwedeng register mo yung family kasi may kinalaman din ito eventually kung mayroong mga issues about contact tracing, no, yung specific identity ng mga taong pumasok. So mahirapan tayong mag-trace kung hindi naka-register lahat ng miyembro ng pamilya na pumasok sa isang restricted local government unit. Okay. Alright. Kay June Aguirre ng Panay News, Sidejorn Aklan. Ayan. Paano po ng ibang Stay Safe PH sa S-PaSS for tourists going to Boracay? Alin daw po maaaring gamitin? Yung Stay Safe kasi sa contact tracing application, yan po ay mandated, no? Katulad ng S-PaSS, yung ating Stay Safe, yan po yung official na contact tracing na app ng ating national government. Yung ating namang S-PaSS, talagang ito yung coordination system ng biyahe mo papunta sa mga LGU. Pag ikaw po ay gumamit ng Stay Safe, wala pong mechanism dyan, wala po yung function na mag-a-apply ikaw ng travel coordination sa ating mga local government unit. No? So medyo marami tayong mga contact tracing app na ngayon. Maliban dito sa ating official at mandated na Stay Safe contact tracing app, yung ating mga local government may kanya-kanya din silang mga mobile app. No? At karamihan sa mga ito ay talagang yung intention ay contact tracing, no? Or e-logbook, para siyang electronic logbook. Yung ating namang S-PaSS, may kaibahan po ito, no? Kasi dito ka nag-a-apply ng permits kung kinakailangan lamang, no? Dito din sa S-PaSS,
dito lang yung LGU na may account, dito siya pwedeng mag-set kung siya ba ay open na for all or may mga restrictions pa. So yun po yung major na kaibahan ng S-PaSS kasi ito po ay isang travel management system talaga. Yung karamihan naman sa ginagamit ng ating local government unit ay para siyang contact tracing, no? So minomonitor kung saan ka pumunta and others, no? So yun po yung kaibahan at wala pong conflict yung ating S-PaSS saka Stay Safe. They perform different functions. Although, bamagitan ko na lang sa ating mga viewers, yung S-PaSS kasi mayroon din siyang tinatawag kami na Local Mobility Management System na para bang pwede mo siyang gamitin na parang electronic logbook. Yung iba naming LGU dito, yung mga naunang gumamit ng S-PaSS, nag-install sila ng mga scanner sa kanilang public market, sa kanilang public cemetery, sa kanilang municipal hall. Pag pumunta yung mga constituents nila doon, isa-scan nila yung QR code ng S-PaSS account, tapos papasok yan sa kanilang logbook. Subalit kami naman ngayon tayo sa DOST, dahil mayroon tayong Stay Safe na official na contact tracing app, hindi na muna natin to pinopromote. No? Dito muna tayo sa travel management system kasi ito yung mas kailangan ng ating mga local government units at mas kailangan na gamitin ng ating mga mamamayan kung sila ibabiyahe sa restricted areas sa buong bansa. Alright. Maraming po salamat. At ganoon din po maraming salamat din kay Lyndon Planilla ng Philippine Information Agency, kay Ms. Lynn Resurrection ng Business Mirror, kay Michael Lance ng PhilPorg Online at kay Bing Santos, ang content editor ng Philippine Online. Dahil sa medyo kinukulan po tayo sa panahon at hindi na po natin mabibigyan daan yung kanilang mga katanungan. Pero salamat po sa inyong pagsuporta dito po sa ating segmento ito ng ating programa. Alright, thank you so much, sir. At maraming salamat din po sa ating mga kasama sa media na nagbahagi po ng kanilang tulong. Secretary Boy, paalam na po tayo. Baka may mga nais pa kayo ipaalala sa ating mga taga-subaybay. Ano po yung mga dapat nilang asahan for this week, for the coming week, sir? Marami pa kaming ginagawa onin at kahit naman tayo ay nasa ganito environment, tuloy ang aming paggawa ng research and development, tuloy ang aming pag-offer ng serbisyo lalo na sa aming mga laboratorio at siguro next week ay meron tayong mga bagong i-announce tungkol sa mga breakthroughs sa research and development. Alright, maraming salamat po. Director Rowan Galonga, maraming salamat po sa inyong panahon. Muli po mga kaibigan, maraming salamat sa pagtutok nyo sa aming programa. Abangan nyo rin po tuwing Lunes ang Sinisiyensya at Expert Talk Online tuwing Miyerkules alas 5 ng hapon kasama si Jel Miranda sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-uusapan. Kaya tutok lang tuwing Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOST TV Facebook page. Ito ang mga balita may kinalaman sa siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino, straight from the S&T Authority ng bansa. Ito ang DOST Report.